Apat, apat yata to, 5 na pinunla ko. Ano to, kalabasa. So pinunla ko siya dyan. Marami siyang kasabay. Siya lang yung siya lang yung nabuhay. No. 5 ata sila yan, o 4 na pinunla ko. Pero siya lang yung nabuhay. Diyan ko lang siya pinunla. No. And then itong alokbate, oh. Tingnan nyo, buhay na. No. Buhay na yung ating alokbate, oh. Oh. Buhay na, oh. Diba? Okay na yung ating alokbate, oh. Itong kalabasa, oh. Oh. Sa dami, isa lang yung nabuhay. So siya lang yung ating mapapakinabang.